Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Hindi ko na lamang po papangalanan ang sarili ko o sa mga kasamahan sa kwentong ito. Basta, ayaw ko lang kasi na may makakakilala sa akin kasi sikat ang kwentong ito sa baryo namin. Diretso na po tayo. Dalawa kaming magkapatid na puro babae. Ako ang panganay at nakapagtapos ng kursong guro. Pero ang kapatid ko, nabuntis ng maaga. 18 pa lang ay nauto na ito sa lalaking kahit kami ay hindi ito kilala. May pagkasuwail kasi si Bunso. Kapag gusto niya kuhanin ng isang bagay, ay kukuhanin niya talaga. At yun ang pinagsisihan ng aking mga magulang hanggang ngayon. Kung bakit kasi inispoiled namin si Bunso. Nakatira kami sa syudad ng Negros. Ngunit nang makapagtapos ako at naging teacher sa pampubliko, ay na-assign ako sa isang liblib na nayon. Noong una ay umuwi ako sa syudad tuwing Biyernes ng hapon at babalik naman tuwing Linggo ng hapon sa bahay ng aking inuupahan. Hanggang sa makalipas ang ilang taon lamang ay naging regular na teacher ako sa lugar na iyon. Kaya napagpasyahan kong bumili na lang ng sariling bahay kahit maliit lang, upang doon ko na din dadalhin ang aking buong pamilya, kasama na ang aking lolo. Katamtaman lamang ang laki ng bahay, pero napakalawak ng bakuran. Maraming tanim na puno ng prutas, gaya ng mga langka, mangga, kalamanse, abukado, at iba pa. Ang lawak ng lote ay nasa 200 square meter. Pero nabili ko lang iyon sa halagang 20 mil. Hindi kasi kasama ang lupa sa pagbili dahil libre lamang na nakatirik ang bahay sa lupang iyon. Ibig sabihin, private property iyon at pag-aari ng gobyerno. Araw ng Linggo noon, 10:00 ng gabi, kabuwanan na ni Bunso nang gisingin niya kami dahil sa sakit ng tiyan niya. Sinabi niyang magtawag ng midwife kasi manganganak na siya. Nasa kabilang purok lang naman ang bahay ng komadrona, kaya nilakad namin iyon ni tatay at nang tiyuhin kong nagbabakasyon noon sa amin. Siguro naman, ganon talaga ang mga komadrona, laging handa. Kasi nga pagkasabi naming manganganak na ang kapatid ko, dinampot na lang agad nito ang kanyang bag na naglalaman ng kanyang importanteng gamit. Mabilis din ang aming mga hakbang pabalik ng bahay. Natataranta din kasi ako sa mga oras na iyon. Hindi ko alam, pero parang may kung sinong nakasunod sa aming likuran. Ngunit pag lumingon ako at pailawan iyon ng flashlight, ay wala naman. Nang makarating kami sa bahay ay
Namilipit sa sakit ng tiyan ang aking kapatid. Nag-eye test agad ang midwife. Nasa 5 centimeter pa daw, kaya malayo pa. Ilang oras pa bago tuluyang manganak ang kapatid ko. Kaya inutusan niya kaming magtimpla ng gatas para ipainom kay Bunso nang hindi raw manghina. Ako ang gumawa noon. Nang inabot ko kay Bunso ang baso, ay kinuha iyon ng midwife sa kamay ko. Hinawakan niya na nakatakip ang kamay sa baso. Nagtaka pa ako ng panandaliang nagpikit siya ng mata. Animoy, dinadasalan ang hawak na iyon. 5 kami ang nagbabantay kay Bunso ng panahong ito. Ako, si Tio, si Tatay, si Nanay, at si Lolo. Ngunit, nakapagtatakang nakatulog silang lahat, maliban sa akin. Ang bilin pa naman ni Lolo, dapat 3 lagi ang magbantay sa Bunso. Ngunit, ako na lamang ang naiwang gising. Kaya kahit inaantok ay, pinilit kong huwag pumikit. Kakainom ko lang kasi noon ng gawa kong kalamansi Diyos dahil medyo sisipunin ako. Kaya kailangan ng vitamin C. Yun din kasi ang sekreto ko upang maging manatiling sexy at slim ang katawan. Mag-aalas 12 na noon ng gabi nang may biglang bumagsak sa sanga ng aming punong mangga. Hindi iyon sa manok lang o ibon man dahil sa sobrang lakas. Maya-maya pa ay tinig ng tiktik ang aking narinig mula sa binagsakan nito. Napatingin pa ako sa midwife dahil nagmistulang bingi ito at parang walang narinig. Patuloy lamang ito sa paghaplos sa malaking umbok na tiyan ng aking kapatid habang namimilipit ito sa sakit. Nagtaka tuloy ako kung narinig ba niya ang huning iyon na ngayon ay tila nasa bubong na ng aming bahay. Sinubukan kong puntahan ang ama at ina, maging si Lolo, upang gisingin dahil kakaiba na ang nararamdaman ko ng mga panahong iyon. Subalit kahit anong gawin kong pagyugyug dito, ay parang hindi ako nito nararamdaman o naririnig man lang. Hayaan mo muna silang matulog. Hindi pa naman lalabas ang bata. Wika pa ng midwife sa akin. Kung kaya't bumalik na lang din ako sa pagkakaupo mula sa di kalayuan. Ilang sandali pa ay mas nagiging agresibo ang tunog ng tiktik sa aming bubong. Kaya di ko na natiis na tanungin ang kumadrona kung naririnig ba niya iyon. Ngunit ang tanging sagot lang niya ay, "Huwag mo nang pansinin yan. Ibon lang yan. Marami talaga niyan dito sa atin tuwing gabi." Wika pa nito. Kaya hindi na rin ako nakaramdam pa ng takot o pagkabahala. Ilang sandali pa ay parang gusto na nitong wasakin ang bintana. Malapit sa kinaroroonan ni Bonso. Kaya nagsimula na akong mabahala. Alam kong aswang na ito. Walang duda. Kaya mabilis kong tinungo ang kama ni ina at ama upang gisingin sila. Talagang ayaw nilang magising. Tumutulo na ang luha ko
Dahil kakaiba na rin ang pakiramdam ko sa midwife na nasa harap ni Bunso. Parang wala itong pakialam sa kakaibang nilalang na nasa bintana namin. Yung ekspresyon sa mukha ni Bunso ay tila natatakot sa itsura ng midwife na nakatingin sa kanya. Gusto kong kumuha ng tubig upang isaboy kina nanay at tatay upang matauhan na ang mga ito. Subalit nasa labas ang aming mga kontainer ng tubig, kaya ang kalahating pitsil ng kalamansi Diyos na natira sa aking ininom ang siya kong isinaboy sa kanila. Naimasmasan agad ang mga ito, kaya narinig nila ang tiktik at nakita rin kung paano sinira nito ang bintana. Nang makita iyon ng itay, ay walang pag-alinlangan niyang kinuha ang itak na nakataklaw sa kanyang gilid. Tinakbo niya ang halimaw sa bintana at pinagsasaksak ng itak, ngunit hindi iyon natamaan. Nilapitan rin namin si Bunso dahil napansin naming tinuturo nito ang midwife at tila hinang-hina na. Ilang sandali pa ay lumabas ang bata sa tiyan nito, ngunit wala ng buhay. Nangingitim na ang bibig nito, maging ang ibang parte ng kanyang katawan. Nagtaka kaming lahat kung bakit siya nagkapasa. Kasunod niyon ay ang pagpikit ng mga mata ni Bunso na nakatitig pa sa midwife. Kasabay ng pagkalagot ng hininga ni Bunso ay ang paglabas ng itim na paru-paro sa baso ng natirang gatas na kanyang ininom kanina. Nakapagtataka ang pangyayaring iyon. Sobrang galit ng lolo ko noon. Alam niyang naaswang ang kapatid ko. Nagsisisigaw siya sa galit. Nilapitan niya ang midwife at sinakal. "Anong ginawa mo sa apo ko?" Galit na wika ng lolo. Hindi niya iyon binitawan. Halos luluwa na ang dila nito at ang mga mata. Inawat lamang iyon ni tatay. Parang ayaw pang bitawan iyon ng lolo. Ngunit sa huli ay sumunod na din siya sa sinabi ng tatay na kumalma na muna. Humahagulgol noon ang lolo. Hindi niya matanggap na patay na si Bunso. Sobrang mahal kasi niya iyon. Maging kami ay nagsiiyakan na rin. Di naglaon ay bumalik ulit yung tiktik. Dinig yun namin lahat. Kaya mabilis na tumalima ang tatay at lolo sa labas. Nilibot nila ang buong bahay at hinanap kung saan man ang nilalang na iyon. Isang malaking paniki ang kanilang nakita. Singlaki daw iyon ng tao. Nanggagatal ang mga ugat, bilog ang mga mata, at naglalaway ang bunganga na nakadipa at akmang susugod sa kanila. Hindi sila nagpasindak sa aswang na iyon. Nilabanan iyon nila tatay at lolo. Nang makita ang patalim na hawak ng dalawa, ay mabilis itong tumalima. Sobrang bilis raw na wala ng halimaw. Sinubukan pa naming yugyugin si Bunso, baka sakaling magising. Ngunit wala na talagang pag-asa. Pareho silang kinuha sa amin. Kahit sana ang anak man lang niya ang nabuhay. "Pasyensya na, hindi ko hawak ang buhay niya. Talagang sa ganitong sitwasyon siya, babawiin ng Panginoon. Kaya tanggapin niyo na lamang. Kapag kasi manganak ang babae,
kalahating katawan nito ay nasa hukay na. Wika pa ng midwife na nagmamadaling niligpit ang kanyang mga gamit. At saka nagpaalam na rin ito nung umalis. At yun nga, nung nagpaalam na ito sa amin, mga alauna na noon, mag-uumaga na. Kaya nagmagandang loob kami ni Mama na nasa bahay na muna siya patulugin dahil may kalayuan din ang kanilang bahay. Ngunit tumanggi ito at sanay na daw siyang maglakad kahit hating gabi. Ganon daw talaga kapag midwife, kung saan saang sulok ng mga baryo nakakarating. Kinaumagahan, kinakailangan kong pumasok sa eskwelahan dahil araw ng Lunes. Parang ayaw ko pa sanang bumangon noon dahil sa puyat. Kaso, kailangan talaga dahil maraming mag-aaral ang naghihintay sa akin. Nilalakad ko lang noon ang paaralan kasi di rin naman kalayuan. Siguro mga nasa 500 metro lang ang layo mula sa bahay. Maaga pa lang ay kumpulan na ang magkakapitbahay ng mga ginang habang bitbit ang mga walis. Hala, nakapagtataka naman. Saan galing ang batang iyon? Wala namang anak ang kumadrona. Dinig kong sabi ng isa. Kaya napahinto ako sa paglalakad. Malinaw kasi ang salitang kumadrona na narinig ko. Kaya lumapit ako at nagtanong, "Sinong kumadrona po?" "Naku Daisy, dumaan kasi dito kanina ang kapitbahay nating midwife. Ang ingay daw ng bata kaninang madaling araw. Galing daw sa bahay ng kumadrona. Wala naman silang bata. At dadalawa lang sila ng mister niya sa kanilang bahay." Mahabang litanya ng isang ginang. Nasa tansya ko ay nasa 40 pataas ang edad. Kinabahan ako ng mga sandaling iyon. Hindi ko maintindihan kung bakit sobrang kabog ng aking dibdib. Ramdam kong konektadong lahat ng iyon sa kapatid kong si Bunso. Nagpatuloy lang ako sa paaralan. Pagkatapos ng sinabi ng ginang, hindi na ako umimik pa. Tumango lamang ako noon. Ngunit ang lalim ng iniisip ko. Nagtuturo nga ako nung araw na iyon, pero wala naman doon ang aking konsentrasyon. Hindi kasi mawaglit sa isip ko ang sinabi ng ginang tungkol sa sanggol na narinig nilang umiyak sa bahay ng midwife. Ang bunsong kapatid ko lang naman ang kanyang pasyente kagabi. Ang bigat na talaga ng pakiramdam ko ng mga oras na iyon, kaya minabuti kong mag-early dismissal dahil na rin may gusto akong alamin. Nagpaalam ako sa isang teacher in charge ng school na mag-cutting classes. Ang excuse ko masama ang pakiramdam ko. Medyo totoo naman kasi nga sinisipon pa ako ng gabing iyon at ininuman ko lang naman ito ng kalamansi. Pero noon pa man, hindi naging hadlang ang aking sipon para magpatuloy sa klase. Talagang may kailangan lang akong alamin ng mga panahong iyon. Kaya mabilis akong naglakad pa uwi. Pagdating ng bahay, wala si nanay at tatay. Nasa punerarya dala ang bunso para ipaimbalsamo, pero naiwan ang bata. Ayaw kasi ng lolo na ipaimbalsamo ang sanggol dahil ang gusto nito ay ipalibing na kaagad kinahapunan.
Bale, kaming dalawa na lang ni Lolo ang nasa bahay ng mga oras na iyon. Tinitigan ko ang patay na sanggol na nakabalot sa puting tela. Nagawa na rin ito ng kahon na yari sa plywood, ngunit hindi pa natatakpan. Apo, hindi pa tanghali ah. Wala ka bang pasok? Tanong ng lolo ko noon mula sa aking likuran. Lolo, nag-cutting classes po ako at may gusto akong malaman. Wika ko sa lolo ko. Nagtaka pa siya nang bigla kong binuhat ang kahon na may lamang bagong silang na sanggol. Tinangka niya akong pigilan dahil wag na raw ililipat pa ng pwesto. Ang hindi niya alam ay isasaboy ko iyon sa bintana. Marami na akong narinig tungkol sa mga ito. At noon, ako mismo ang gumawa at nagpapatunay na totoo nga. Kapag naaswang ang isang bata man o tao, pinapalitan ito ng katawan ng saging. Napasigaw ang lolo ko noon sa gulat, samantalang ako ay napahagulgol at nanlumo sa aking nasaksihan. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon sa panahong iyon. Lolo, hindi iyan ang anak ni Bunso. Kailangan natin puntahan ang midwife. Galit na sabi ko. Kitang-kita ko rin noon ang galit sa mukha ni Lolo. Dali-dali kaming sumugod sa bahay ng midwife. Bit-bit ni Lolo noon ang itak. Ilang sandali lang ay narating namin ang bahay nito. Halos sirain na ni Lolo ang pintuan ng bahay ni Remedios. Pagdating namin doon, tila galit pa ito nang mabuksan ang pinto. Anong iskandalo ito? Katanghili ang tapat at nagpapahinga ang tao. Galit na singhal nito. Nasaan ang pamangkin ko? Galit kong tanong. Mas lalo pa itong nagalit. Nakita ko naman daw, paglabas pa lang na wala ng buhay ito. Bakit ba daw hinahanap ko pa sa kanya? At ininsulto pa nito ang pagiging profesional ko. Akala ko ba teacher ka? Bakit tila napakakitid ng mukha mo? Galit na tanong nito. Mas lalong uminit ang ulo ko. Gusto kong hambalusin ang pagmumukha nito. Ngunit, pinipigilan kong huwag makalikha ng iskandalo. Binalaan pa kami nitong huwag umakyat sa kanyang bahay dahil trespassing daw at pwede niya kaming kasuhan. At totoo naman iyon. Maging si Lolo ay pinigilan ko. Hanggang sa nakangising aso pa ang asawa nitong lumabas sa kanilang kwarto. Ganon talaga ang buhay. Di mo alam kung kailan ka bibisitahin ni kamatayan. Huwi ka nito na ikinakulo masyado ng aking dugo. Narinig ko rin kanina sa nag-umpukang mga tsismosa na ito daw talaga ang pinakamabagsik na aswang sa baryo na iyon. Pero hindi ko naman pwedeng ibulgar iyon, lalo't hindi ko maipakita ang katibayan. Kapag mangyari iyon, pwede akong makasuhan at mawala ng lisensya sa pagtuturo. Hindi ko naman kakayanin ang ganon. Mahal ko ang pagtuturo. Ito talaga, noon pa man ang aking pasyon. Wala na akong magawa noon, pero ang batang naging katawang saging ay malaking katibayan na sana na naaswang ang aking kapatid at maging ang pamangkin ko. Pero sino naman ang maniniwala kung iyon lang ang ebidensyang iharap ko sa pulisya? Katawan ng putol na saging. Baka
mapagkamalan pa akong adik at sabihing baka hindi nabantayan ang nangangamoy ng katawan ng bata kaya nadagit ng mga asong kalye. Pinigilan ko na rin ang lolo na huwag nang gumawa ng isyu pa. Nanatili na lamang iyong sekreto ng pamilya. Noong lamay na ng aking kapatid ay maraming nagtanong kung saan inilibing ang bata kasi hindi nila iyon nakita. Liban sa ibang bumisita nung umaga nang hindi ko pa naitapon sa bintana. Nasa ilalim lang ng aming silong. Anghel kasi namin iyon. Palusot na wika ni nanay. Pinaniwalaan na rin iyon ng mga kapitbahay. Hindi nila alam kung ano talaga ang tunay na pangyayari. Unang gabi ng lamay, maraming bisitang dumating. Pati ibang kamag-anak nila nanay at tatay ay dumating din. Halos lahat ay hindi makapaniwala sa sinapit ni Bunso. Ilang araw na rin akong puyat. Idagdag pa ang aking ibang ginagawang mga lesson plan. Kaya maaga akong nakatulog ng gabing iyon. Hindi ko na nararamdaman pa ang sumunod na nangyari. Naging tulog mantika na ako. Ikwinento na lang ni nanay ang tungkol sa itim na aso na nananalakay sa unang gabi ng lamay. Paikot-ikot raw ito ng bahay. At ang sumunod na nangyari ang nakakapangilabot sa tagpong iyon. Tila raw napailalim sa itim na mahika ang lahat at bigla na lang nakatulog maliban kina nanay at tatay na nakainom ng kalamansi Diyos na gawa sa preskang katas ng bunga nito mula sa puno ng likod bahay. Hindi ko rin alam kung ano ang koneksyon ng kalamansi, pero pakiramdam ko malaki ang ambag nito kontra sa kapangyarihan ng aswang. Ito rin kasi ang nagpagising sa kanila mama noong naging tulog mantika sila habang naglilibor si Bunso. Kung napapansin nyo sa aking isinalaysay sa itaas. Mabilis daw na sumugod ang itim na aso sa kabaong ni Bunso. Inakala na lamang nitong wala nang malay ang lahat ng mga naroon. Hindi nito inakalang gising pa ang mga magulang ko at tiyo ko na nasa loob ng bahay. Nang marinig ng tatay ang tila ungol ay mabilis siyang lumabas at sinugod ang malaking aso na pilit buksan ang kabaong ni Bunso. Namumula pa ang mga mata nito at naglalaway raw. Hinabol iyon ni tatay at pinagtataga. Naabutan niya iyon at nadaplisan sa kaliwang hita. Mabilis daw itong tumakas palayo. Kinaumagahan, nakita ng mga kapitbahay na paika-ikang lumabas ang asawa ng komadrona mula sa kanilang bakuran. Tila daw may sugat ito sa paa. Naikwento din kasi ng tatay sa mga kapitbahay ang nangyari sa gabing iyon. Kaya marami na talaga ang nanghinala na ito ang aswang na noon pa man ay nananalasa na. Naramdaman ng mag-asawa na tila usap-usapan na sila sa buong baryo na iyon. Nakaramdam na rin marahil ang mga ito na hindi na sila welcome pa sa baryong iyon. Tuwing kasalubong kasi sila ay lumalayo na agad ang mga tao. Maging sa pamilihan ay iniiwasan sila. Kapansin-pansin ding puro karne palagi ang binibili nila. Dahil doon ay nagpasya ang mag-asawa na lumipat ng tirahan
Benenta nila sa murang halaga ang kanilang bahay sa bagong guro din na isang dayo. Nang linisin na ng pamilya ang bahay na iyon ay marami silang nadiskubre. Sa likod ng bahay nito, kung saan nagpasya ang asawa ng aking kasamang teacher na maghukay upang gawing tapunan ng basura, ay aksidenteng nahukay nila ang napakaraming buto ng tao at bungo. Mas marami ang mga bata, kaya nangilabot ito at nandiri. Hindi na nila tinuloy pa iyon at tinabunan pa nilang muli. Hindi na rin sila tumuloy pang tumira dito. Wala ring nagka-interes na taga rito na bumili sa bahay na iyon. Hanggang sa naging abandonado na iyon at naging haunted house magpahanggang ngayon. Sa ngayon po ay malaki na ang pinagbago ng aming lugar. Naging semi-subdivision na dahil binabayadan na namin ang buwis ng lupang kinatitirikan ng aming bahay. Naisa-subdivide na rin kasi ito sa mga mamamayang narito. Hindi gaya dati na walang kuryente at tricycle lang na di pamasahe at habal-habal ang tanging nakakapasok sa aming baryo. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa pakikinig ng kwento ko. Ngayon lang ako magpapakilala. Itago niyo ako sa pangalang Daisy. Pero hindi ko yan totoong pangalan ha. Salamat po.